Mula sa pagsibol ng katutubo sa patag na kalupaan ng Sison, ipagpatuloy naman natin ang kwento ng mga komunidad na nakipagsapalaran sa bayan ng Labrador. Ating aalamin ang kwento sa likod ng pagpupursige ng mga taong piniling ipagpatuloy ang kanilang kultura rito. Ang Labrador ay isa sa mga bayan na may maraming bilang ng kankanaay sa lalawigan. Mga ninuno namin ay nung pumunta dito na humanap ng lupa na malawak na pagtataniman nila kagaya ng kaingin system noon. Dito na umpisa ng mga ninuno namin ngayon. Nag-umpisa silang manirahan sa Sitio Pangasaan at nanirahan din sa mga karatig na lugar, ang Tapuak, Apuler at Inbo, na nagresulta ng intermarriages ng mga kankanaay at mga taga-Labrador. Sa ngayon, ang kanilang populasyon ay higit na sa 600, na karamihang naninirahan at nananatili sa Sitio Tapuak ng Barangay Bolo. Maliban sa pagkakaingin, sila ay nakahanap pa ng ibang hanap buhay. Kagaya ng yung livelihood dito sir, yung paggawa ng walis tambo at saka yung pagtatanim ng mga luya, ganun, at saka yung maglaga ng ganun yun sir, yung sawali. Yun lang sir. Gaya ng ibang komunidad, naging hamon din sa mga kankanaay ang pagpapaintindi ng kanilang kultura bilang miyembro ng indigenous cultural community. Sa kabila nito, hindi natigil ang kanilang pakikihalubilo sa iba pang mga tribo sa bayan upang matuto rin ng ibang tradisyon at maipahayag ng mas maayos ang kanilang mga sarili. Mas maganda na ngayon sir, yung marami na kaming natutuhanan na kagaya ng ng tradisyon ng iba, nakikita namin yung iba't ibang yung tradisyon at saka yung kasama namin na tradisyon doon sa apat na tribo dito sa Labrador. May maghalo-halo kami lahat, magkita-kita at saka magkakaibigan kami sir. Sa tulong na rin ng lokal na pamahalaan ng Labrador, sila ay nabibigyan na ng sapat na atensyon at halaga sa komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanilang mga pangangailangan, sa pagpapatuloy ng kanilang kagawian at sa kanilang pangkabuhayan. Hindi rin nakaligtaang ipagdiwang ng bayan ang selebrasyon at pasasalamat sa katutubong kultura sa pamamagitan ng taunang Indigenous Peoples Week tuwing Oktubre. Dito mas napapalaganap ang tradisyon ng pagsayaw ng tayaw, pagkatay ng baboy sa harap ng madaming tao na itinuturing na pag-aalay, at pagsasalo-salo ng watwat. Dumadalaw din ang mga iba't ibang ahensya ng gobyerno sa kanilang lugar tulad ng DSWD para magsagawa ng mga seminar at programa katulad ng Women's Month para sa mga katutubong kababaihan. Dito ipinapakita ng bayan ng Labrador ang importansya ng mga indigenous group sa sabay-sabay na pag-angat ng bawat mamamayan. Ito ang nagpapatunay na sa bawat landas na tinatahak ng mga residente patungo sa kaunlaran, sinisigurado pa rin na walang maiiwan. Maraming dahilan upang ito ay ating mapanatili. Unang-una, ang
respeto at pag-intindi sa kanilang kultura, maging hindi man mga IPs. Sunod po dito ay kailangan din po natin itong ating mga IPs upang ang kanilang kultura, tradisyon at ang kanilang pananalita ay patuloy na mapanatili at maipasa sa susunod pang mga henerasyon. Kailangan din po natin itong mapatatag upang mapanatili ang pagkakaisa ng ating bayan sa pag-unlad. Dahil dito, naeengganyo ang mga kabataan na matuto at ipagmalaki ang tradisyon ng kanilang mga ninuno. Masaya po kasi nakikilala na po yung tribe namin na mga ano rin po, natuturo din po sa amin. Pag may mga sumasayaw po, parang nakikita, tas nakikigaya, tas na-adapt na din po namin. Tapos kami po, parang tinuturo na din po namin sa mga sumusunod sa amin, yung mga sayaw na natututunan din po namin. Minsan po kasi kinakahiya ng mga kabataan, pero pinapaliwanag na din po namin na dapat hindi namin ikahiya yung mga tribe namin sa sarili namin. Kasi kami po ito, dapat hindi po namin ikahiya. Ang walang kupas na pagpapahalaga ng mga lokal at katutubo sa kanilang pinagmulan ang gumuguhit ng interes sa kanilang mga kaisipan na ipagpatuloy ang pagpapakilala sa kanilang kultura. Dahil sa aktibong pakikisalamuha ng mga Kangkanaay dito sa Labrador, mas napapalalim ang kanilang ugnayan sa bayan. Unti-unti nitong nabubura ang linya na pumapagitan sa koneksyon ng mga katutubo at sa buong komunidad. Tulad ng oportunidad para sa ating mga katutubo, magbubukas pa ang mga bagong kwento sa likod ng kinalakhang tradisyon. Sa pagbabalik yan ng Ganda Mo, Pangasinan.